So, what's up guys? So, I'm back with another YouTube video. So, if you're new here on my channel, hi, my name is Kenneth Lance Iracapor, a Filipino YouTuber. So, if you like my content, feel free to hit the like and the subscribe button below. So, for today's video, gagawa ko ng aking first ever unboxing video dito sa aking YouTube channel. So, I'm very happy dahil itong first unboxing video na gagawin ko dito sa aking YouTube channel, ito yung aking first ever vlogging cam. So, kung gusto nyo man malaman kung ano itong vlogging cam ko, just do keep on watching. So, yun na nga guys, I'm back with another YouTube video. So, for today's video, ang gagawin natin ay ang first ever unboxing video dito sa aking YouTube channel, which is my vlogging cam! So, guys, I'm so very excited na magkaroon ng isang bagong vlogging cam dahil sa last videos ko dito sa aking YouTube channel, I'm just using phone cam, which is parati talaga siyang full storage kaya hindi ako masyado nakakapagawa ng marami pang videos or vlogs or kahit ano pa. So, I'm so very excited na magamit ito at makapagawa pa ng maraming vlogs or videos dito sa aking YouTube channel. Di na nga natin papatagalin pa guys. So, ngayon, i-unbox na natin yung aking vlogging cam. So, ito na siya. Pinadala pa siya sa LBC. Yan. LBC. We like to move. Bam. So, ngayon ko pa lang siya i-unbox guys. Actually, kahapon ba ito siya dumating dito sa amin. Pero, dahil busy nga sa pre-assessment, aming mga requirements sa school, ngayon ko siya i-unbox. Yan, nakapangalan pa siya sa akin, Kenneth Lance Iracapor. So, natin ito papatagalin pa. I'm so very excited. Ito na. I-unbox na siya. LBC. Ayan! So, bukas na siya. Oops. Wait lang. Ito na siya. The Fujifilm. Ito na siya. Finally. Ito na siya. Di alata excited ako guys ha. Ito, gustong-gusto ko itong cam na ito dahil pang vlogging din talaga siya. Pang vlog. Oh my God! Ito na nga siya. First, we have the manual. Mamaya natin babasahin niya. So, first natin ilalabas ay syempre yung cam, di ba? So, yan. Naka-project talaga yung cam. Ayan guys, so. Project talaga siya. Ayun! Yay! Ito yung maganda sa mga guys. Sa mga package, minsan yung pumuputok. Ayan. Pumuputok. Ito yung parating ginagawa ko may mga package na pinapadala sina tita. So, this is the Fujifilm X-HE, the retro version. Ito yung gusto ko sa Fujifilm, yung pagka-retro niya. So fresh. Ayan. Ganda. So, mamaya natin siya itatry dahil mayroon pa tayong mga lens dito na kailang i-unbox. So, next, we have the lens. Rin siya, nakaseal talaga siya. Ayan. This is the Fujifilm lens. Ito. Yan. First time ko unboxing video, di ko alam paano mag-unboxing. Kaya, pagpasensyahan. So, itong lens ng Fujifilm, hindi siya mura. Pero free siya dito pagbili. May free na siyang lens. So, ito yung lens niya. Lens. Hindi ko alam paano ito. Next, we have the Fujifilm camera strap.
Ayan. Diyan, pang-strap siya, pang-strap. Ayan, gamit na. Dito rin sa box, andito yung adapter. Ayan. And the cord. Of course, di ka makaka-charge ng isang gadget kung wala ang charger cord. So, yun na guys. Wait lang. May free na siyang battery. Yan, battery and SD card. Yan. So, ngayon, tingnan natin yung manual, how to start. Paano ito siya. So, ito yung manual, guys. Ang dami-dami. Parang reviewer ng exam. Naman masyado marami. So, tinatamad akong babasahin to. So, manunod na ako sa YouTube mamaya. Paano to siya? Hindi ko maintindihan eh. Ang dami-dami. Then, we have also here the 1-year limited warranty. Yan. Para tayo nag-file ng COC sa candidacy, Mayor next year. Para tayo nag-file yung candidacy para sa election 2019 next year. Yan. Fujifilm warranty. Andito yung mga information niya. Yan. Mga papeles. Dahil mag-enroll na ako sa sunod. Ayan. Ito yung mga scholarship papers. Joke lang. Ito. So, tinatamad akong basahin niya. Manunod ako sa YouTube mamaya. Paano yun? Alam mo guys, hindi ko maintindihan. Puros mga Japanese, Mandarin ng mga ano yan. So, ito na nga guys, yung Fujifilm X-A3. So, first, we will put the battery inside of the camera. Paano ba ito? Yun. Kinulban ako guys. Kala ko sira. Bagong-bago pa sira na agad. So, yun. Napasok natin yung battery inside. Next. Paano ba itong SD card? Paano ito? Oh my God. Ayun. Yay! Napasok na natin ngayon yung battery and the SD card. So, mamaya itatry natin siya open. Next natin gagawin, ilalagay natin yung lens niya dito sa camera. Yun. Open. This cam is 24 million megapixel. Ito hindi ko alam ngayon paano ikakabit itong lens na ito dito sa camera. So, ayun na nga guys. Nakabit ko na rin yung lens. Ayan na. Nakabit na siya after how many hours. Nakabit na yung lens. Then, ngayon, nalagay na natin yung battery and SD card inside. Nalagay na natin yung lens. Then, now, we will try to put this strap na naman. Madali lang ito siya. So, yun na nga guys. Nakabit na natin ang Fujifilm strap ng camera. Ayan. Tayong vlogger talaga. Tayong maniniyot photographer. Ayan. Let's try it. How to start it. Ito may on-off siya guys. May on-off. Ayan! Kumandar na siya, guys. Yan o, yan o. Oh, pang vlog na tayo. Yay! So, guys, yung nagustuhan ko dito sa camera, pwede siyang pang travel talaga. Hindi siya masyado mabigat dalhin. Pwede siya ilagay sa mga bag lang.
while nag-travel kayo. So, di siya masyado mabigat, di kaya ng DSLR. Yun ang gusto ko dito sa Fujifilm. At saka yung style niya, retro-retro yung style niya, pang retro. So, this is a Fujifilm X-A3. Touchscreen po siya. Ayan, touchscreen. So, yun nga guys, yun ang gustuhan ko dito sa Fujifilm X-A3 dahil retro design siya, maganda siya, hindi siya masyadong mabigat, dalin-dalin. So, meron siyang time-lapse, meron din siyang autofocus, meron dito night mode, portrait, ano pa ba ito, manual, custom, sports, landscape, night mode, special portrait, ako ano ba ito? So, maganda siya ito, try ko yung flash siya. It's on. Ayan. Flash. Ayan. 1, 2, 3. I will take picture. Tingnan natin. Ayun. Ang liwanag-liwanag guys. Feel ko puti-puti ko dito sa Fujifilm X-A3 na ito. Ayan. So, ang SRP po nito, X-A3 na ito is nasa 22,500 mall price po yung pagbili nito. Perfect for vlogging, photoshoot, or family outing, travels, and so more. So basta marami pa. So, ito na yung warranty niya guys. 1 year limited warranty. Doon po muna nagtatapos ang ating unboxing video for this day. So, I hope na nagustuhan itong video ko guys. Dahil ito pa rin yung first ever unboxing video ko dito sa aking channel. So, abangan nyo po yung marami ko pang videos na gagawin dahil mayroon akong mga travel vlogs na gagawin dito sa aking YouTube channel. So, I'm so very happy guys na gagamitin ko itong Fujifilm X-A3 for my soon vlogs. So, yung mga next vlogs. So, that's all for tonight. So, if you like my content, feel free to hit the like and subscribe button. Thank you and God bless. Thank you for watching.